bakit tinangisan ni Jesus ang Jerusalem? Ano bang hugot ni Jesus dito? Ang nais ni Jesus ay sa Jerusalem, sayang. Sayang dahil hindi ninyo napansin ang pagdating ng Panginoon. Imbis na maniwala, nagduda. Nagdalawang isip, Minsan ay hinusgahan pa si Jesus. Maganda rin po sa buhay natin bilang kristyano, napapansin ba natin na dumadaan ng Diyos sa buhay natin? Napapansin ba natin na sa ating buhay kristyano ay kapiling natin ang Diyos? O mas gusto natin pansinin ang paligid natin? Mas gusto natin pansinin ang mga naririnig lang natin. Pero ang tinig ng Diyos, minsan pinagdududahan pa natin. Magandang panyaya ito sa atin, ang Ibanghelyo ngayon, na para sa atin no, bilang Kristiyano, huwag nating sayangin ang mga pagkakataon na makinig sa tinig ng Diyos. At ito sana yung hanapin natin bilang Kristiyano, Hanapin ang tinig ng Diyos. Hanapin ang kanyang, uh, ang kanyang presensya. At sa pagkikinig natin sa tinig ng Diyos, na nangangako tayo na susundin ang aral at turo niya. Hindi yung sasabihin natin, Lord, gusto ko itong pakinggan. Gusto ko marinig ang tinig mo, pero pag narinig mo naman, ayaw mo naman sundin. Pag mo naman, sabi mo, ay, dito na lang ako sa dati. <laughs> e eh, ganito rin na nangyari sa kanila sa Jerusalem. Ilang beses nagpahayag si Jesus sa kanila, nakita nila lahat ang, ang kabutihan at mga milagro ginawa ni Jesus. Pero ibis na manalig, nagdalawang isip. Sa ating mga Kristiyano, malinaw sa atin, no? na ang Diyos ay nagmamahal sa atin at tayo ay naniniwala sa Kanya, sumasampalataya sa Kanya. Pero mula sa pagsampalataya, kasama din ito ay ang ating pakikinig sa tinig ng Diyos. Sa ating pagsumpong sa muka ni Jesus, hindi lang natin basta hinahanap ang Kanya muka. Pero nais din nating marinig ang kanyang tinig. Hindi dahil para magdrama. Pag narinig mo ang tinig ng Diyos, para kang natutuwa. Pero kasama ng pagkatuwa ay ang pagtugon din natin sa tinig ng Diyos. Tuwing misa, narinig natin ang tinig ng Diyos pag pinapahayag ang Ibanghelyo. Pag binabasa sa atin ang mga salita, Naririnig natin ang tinig ng Diyos. At sa ating pakikinig, sa kanyang mga aral at turo, hingin natin ang grasya ng Diyos na bigyan tayo ng lakas ng loob. At ang ating pinakinggan ay maisabuhay natin sa kanyang awa at grasya. Ang ating pinakinggang mabuting balita ay maging parte ng ating buhay. Kasama doon ang pagtalikod natin sa mga pangit at dati nating gawain at, magla at lumakad ng panibago na may pananalig at pagmamahal sa Diyos. Sinayang ng Jerusalem ang pagkakataon. Sayang kung nakinig lamang sila. Sana sa ating ming kristyano, hindi ganito ang kahantungan. Masabi na sana hindi sayang kung hindi sulit ang bawat pagkakataon. Sulit sa buhay nating bilang Kristiyano ang bawat pagkakataon na pinakikinggan natin ang tinig ng Diyos. Sulit sa bawat pagkakataon na sa pagpunta natin dito sa simbahan, sulit dahil nagbabago ang buhay natin. Sana walang sayang. Lahat sulit. At yan ay posible kung handa nating tanggapin ang mga aral at turo ni Jesus at hingin ang grasya niya na ang pinakinggan ay maging parte ng ating buhay. Ito yung hingin nating grasya eh. At alam natin na yung pagtsatsaga na ito at pagsisikap na ito ay hindi magiging madali. Kaya hilingin ng grasya. Kasi alam natin na kung tayo lang, minsan papalpak, minsan hindi tayo magiging consistent. Lalo na sa ating pagdanais na tumugon sa Diyos. Hingin ang grasya ng Diyos. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito kasama lagi natin ang Diyos. Amen.